Sa pagkunita sa ika-32 anibersaryo ng EDSA People Power, libo-libong mga Bicolano ang nakilahok sa panawagang pagkakaisa kontra tiyatya at diktadura. Ayon sa 1987 Constitution, isang estadong demokratiko at republikano ang Pilipinas, namamahay sa mamamayan ng soberanya at nagmumula sa kanila ang lahat ng otoridad ng gobyerno. Ngunit sa pamamagitan ng charter change, gustong baliwalain ng rehimeng Duterte ang kapangyarihan ng mamamayan. Ang Kongreso, siya sana ang tagagawa lang ng batas. Ang taga-interpreta, ang Korte Suprema, at ang taga-execute, ang Presidente. Pero dahil sa kunas na yan, lahat na powers ay ibinigay na sa Presidente at lulusain ng kunas na yan ang ibang ahensya ng gobyerno para bigyan ng walang kontrol, manatili sa poder ang mga nasa poder. Magkakaroon na ng Prime Minister. Dito sa rehiyon, nanguna ang Bayan Bicol sa kampanya laban sa anumang hakbang para palitan ang 1987 Constitution. Ginagamit sa ng tungtungan ang federalismo, tanganing bagon ang 1987 Constitution, as in, ang resulta kani, magserbi sa interes kan mga nagkapirag politiko, as in mga nagaharing uri sa satong nasyon, kasabay man ang mga darakulang negosyo, lokal man o dayuhan, na iyuan nag-control katikinumiya sa politika kay sa tuyang nasyon. Sinasabi niya doon na Riming Duterte, saro ng pasista sin diktadura sa forma, as in esensya. Higit 2,859 katao sa Naga City ang nagmartsa patungong Plaza Uragon para sa kanilang anti-tiyatya program. Sa Legazpi City, nagmartsa mula Kapitolyo patungong Pinaglabanan Monument ang mga albayano sa kabila ng malakas na ulan. Samantala, tadtad ng mga AFP at PNP checkpoint ang dadaanan ng mga lumahok sa protesta sa Catanduanes. Ayon sa Bayang Catanduanes, 229 kataong nakadalo sa kanilang programa. Samantala, mahigit 500 katao naman mula sa munisipyo ng San Andres ang napigil sa mga naturang checkpoint. 2 checkpoint ang nasa bayan ng San Miguel at isa naman sa sentro ng San Andres. Samantala, may mga tropa ng mga AFP ang nasa barangay San Isidro, Asgad, Mangaway, Batong Paloway at Sitio Calumago ng San Andres na nakahimpil sa daycare center, plaza at simbahan. Umabot naman sa 3,472 masbateño ang nagmartsa patungong Freedom Park bilang bahagi ng kanilang protesta laban sa diktadura. Ang pagbabago ng konstitusyon o charter change ay isang hudyat patungong martial law sa buong bansa, ayon kay Benjamin Cajegas ng Bayan Masbate. Mahigit 1,358 Sorsogano naman ang nakiisa sa kilos protesta. Ayon kay Ray Hababag ng Bayan Sorsogon, malinaw na gustong gawin ni Duterte ang kapangyarihang bayan bilang isang pribilehiyo na lamang na maaaring ibigay o ipagkait ng Estado, at malinaw din na gustong alisin o pawiin ni Duterte ang kapangyarihang bayan upang talian ang mga kamay ng mga mamamayan sa paglaban sa mga pagmamalabis at pagyurak sa mga kalayaang sibil at karapatang pantao. Nagsagawa rin ng kilos protesta ang mga progresibong grupo sa Camarines Norte. Mahigit 32 taon na ang lumipas simula nung nagkaroon ng EDSA Revolution sa panahon ng Rehimeng Marcos. Ngunit hanggang sa ngayon, patuloy ang paggunita ng mga progresibong grupo sa makasaysayang people power ng mga Pilipino. Nag-uulat Lina Baha ng Baretang Bicolno.